Ang El Nido Palawan, isa sa mga nangunang destinasyon ng turismo sa Pilipinas at kilala to sa mga nakamamanghang lawa, puting buhangin na dalampasigan, mabatong pulo, matayog na limestone cliff at malasalaming tubig na puno ng buhay dagat. Ang isla walang nakuha kundi mga papuri mula sa mga bisita at maraming papuri para sa pagiging isa sa mga pinakamahusay na isla at mga destinasyon sa beach sa mundo. Wow! namanga ako sa ganda ng El Nido Palawan. Mas lalo 'tong gumanda sa ngayon. As I remember, the last time I visited this place, hindi ganyan kaganda ang development sa tourist destination na 'to, but now, wow. Pinagsawa ko ang aking mga mata sa matataas na towering limestone cliffs na siyang naglalarawan sa ganda ng buong paligid. It is truly a healthy fresh nature that you might like the most. Come on, let's make some memories. Napalingon ako kay Carter. Memories. Yeah, a bit, sir. Numiti ako nung hinila niya ako sa gilid na bahagi niya. Nilabas nito ang kanyang cellular phone sa kumuha ng larawan naming dalawa. Nakisuyo rin to sa kasamahan namin sa yate na aming kinalululanan upang malibot ang Rocky Islets and Limestone Cliffs. Si Mommy at ang mga magulang nito ay manghang-mangharin sa kagandahan ng likas na yaman ng Pilipinas. Tama nga ang sabi ng karamihan, mahalin ang sariling atin. Also, our purpose why we got there is... Number one, gusto naming maranasan at tuklasin ang underwater marine life. Gusto ko rin lumangoy kasama iba't ibang uri ng mga isda at basilayan kung gaano rin kaganda ang tahanan nila ng mga coral reefs. I am glad that Carter also wanted. It. Kaya itong kasama kong susubok habang may kasama kaming diver's body. Ako at si Carter, sumisid sa mga laguna at tuklasin na magagandang nilalang sa ilalim ng tubig. Siyang-siyang matakos sa aking nasisilayan, lalo na't may mga pawikan din akong nakikitang nagsisilangoy. Carter is always by my side. Habang ang tour guide divers namin, panay kaming kinukuhanan ng mga litrato ni Carter. When Carter talks about memories, well, sa tingin ko yun ang isa sa pinaka-the-best memories na magkasama kami, bukod pa ang memories na magkasama kami sa Spain. When we got tired of exploring underwater, umahon kami at tayong naupo na lang sa gilid ng yate, kusan may maliit na sampahan. Gusto ko pa nga sana magprotesta na sabihin ito sa divers na hindi na kami lalangoy sa ibabang bahagi ng dagat at doon na lang kami sa pool ng yate kung saan nasisiyahang nagswimming ang mga magulang namin at ang iba pa. Nauuhaw ako. Basag ko sa katahimikan naming dalawa. Let's go upstairs and let's get your drinks. Sabi nito at tumayo, tsaka ako ay nalalayang tumayo. Gumiti ito na makita kong humikab habang hilahilan nito ang kamay ko. Sorry, bigla ako nakaramdam ng pagod at antok. It's okay. Nang nasa itaas na kami, kinuna na niya ako ng isang basong pineapple juice. Halos na ngalahati ako sa juice na ibinigay nito sa akin. Bit, bit ang baso ng tinungo kong mesa. Tinikman ko ang kilawin na maraming slice na hilaw na mangga at pipino. I am enjoying the food on the table. Tikim ako ng tikim sa lahat na masarap sa paningin ko. Habang masarap na umungaya ng crispy lechon kawali, naramdaman kong mali si Carter sa aking tabi. Ramdam ko na may ipinatong-tong damit sa aking basang one-piece swimwear. At least to wear it, para hindi ka malamigan. Humarap ako at ngumiti dito. Thanks. Wika ako sa saka ito sinubong kinagatan kong crispy lechon. Thank you. Do you want some? Kukunan kita sa plato para makaupo ka habang kumakain. Tumangu ako rito. Sige, ikaw bahala. Kumuha ito ng lahat ng tinuro kong gustong kainin. Carter really knows me na food is life sa akin. Ang swerte ko na lang talaga at hindi akong klaseng tabain kapag maraming nakokonsum na pagkain sa loob ng aking katawan. Naupo kami sa deck. Doon namin kinain ng pagkain. I feel so relaxed dahil sa ganda ng ambience ng green nature. Habang nasa deck, tanaw din namin sa lamami at magulang nito na masaya na sa may katamtamang laki ng pool sa yate na yon. I am still LSS, last song syndrome, with your song just once. Hindi ko akalain magaling kang kumanta. Ngumiti ako at umiling. Please, wag mo na ipaalala dahil nahihiya ako. You should be proud of it like her mother who is your number two fan. Kumunot ang noo rito. Sinong number one? It should be my mother, sabi ko rito. No, it's me, since I am your husband, he said. Asawa sa papel, napapatango ako rito. Biglang sumeryos ang bukas ng mukha nito dahil sa sinabi ko. Ramdam ko ang pagbuntong hininga nito. Sa pagbabalik natin sa realidad bukas, kakausapin ko na si Cristel. He seriously said, Napanunok ako. Biglang nakaramdam ng kakaiba sa aking dibdib. I don't know if it's jealousy. Hindi ko alam. At ayoko maramdaman kasi wala akong karapatan. Dahil simula pa lang may kristal nang involved sa pagitan namin. Hmm, good. At least taharapin mo na siya. Tanging na sabi ko rito. Yeah, kakausapin ko siya ng tungkol sa amin. Kumurap-kurap ang aking mga mata at halos pinipigilan kong aking paghinga dahil sa kaba. That's great. I feel sorry dahil... Stop it, Olivia. Stop it, okay? lumunok ako ng mariin. Ako ang dahilan kaya siya nasasaktan sa isang asawa ko. At girlfriend lang siya. Kung ako nasa katayuan niya siguro, lugmok na lugmok. Why are you saying that? Are you willing to sacrifice your feelings dahil lang sa nararamdaman niya? Niminsan ba eh, hindi ako naging importante sa'yo, kaya mas gusto mo ako itulak sa kanya? Nilulugar ko lang ang sarili ko. Sabi ko rito at umiwas ako ng tingin dito. Pumuntong hininga ito. Okay, para sa kaalaman mo. I am doing something to make it okay. Ayoko kayong masaktan pareho. Last time, unang beses na may nangyari sa atin, kinausap ko siya kinabukasan ng masinsinan. I tell everything to her. My feelings na mas gusto kong magpakaasawa sa asawa ko. Na habang nandyan siya, hindi ko pa mapapatunayan yon sa asawa ko. My heart raced. Naguguluhan ako sa sanasabi nito ngayon sa akin. Napasinghap ako nang hawakan nito ang magkabilang palad ko. Ang isip ko sa mga oras na yon tumungo sa araw na nakita ko tong kasama si Cristel sa isang restaurant. Alam ko tamang ginawa ko. Always remember Olivia, ikaw ang mahalaga at mas matimbang sa akin ngayon dahil dahil ako ang nasa tabi mo. Ako ang kasama mo parati at sa akin ka nakakakuha ng kaligayahan kung kailan mo gusto. You just chose me dahil akong asawa mo at wala kang choice kundi tanggapin yon. Oh please, come on. I am not thinking that way, Olivia. So ano? Nakakaramdam ka ng pagmahal sa akin? O di kaya mahal mo na ako at siya? Noon pa man gusto na kita. I like you ever since, Olivia. Napaawang ang mga labi ko sa sinabi nito. He is serious. Hindi ko maibuka ang bibig ko upang magsalita. dahil hindi, hindi ko inaasahan ang mga sinabi nito. Ang pagkagusto ko noon sa'yo. Nauwi sa ines at pagkawalang gana ko sa'yo. When Christelle comes to my life, sa kanya ko'y minuhos ang pagmamahal ko noon na dapat sa'yo ko lang ginawa. Why? Because I feel rejected when you run away sa dapat naging kasal natin noon. Tubakbuka ka habang puso kong nagnanais at nagplana ng magandang buhay para sa ating dalawa. Kunot na kunot ang noo ko sa narinig ko mula dito. Aaminin ko, sa'yo pa rin yata ang puso ko Olivia, kahit espesyal din si Christelle sa puso ko. Mariena kung napanunok sa narinig ko mula dito. Hindi ko alam ang sasabihin ko lalo na't na espesyal sa kanya ang nasabing babae. Please, stop pushing me as if wala nararamdaman para sa akin. I feel it, Olivia. Alam kong may puwang na ako siya sa puso mo. Please, bigyan mo ko ng pag-asang patunayan sa'yo na ginagawa ko ang tama para sa pagsasama nating dalawa. Ayoko maramdaman mo na si Cristel ang priority ko dahil ikaw yon. Ikaw ang priority ko hindi siya. Ang puso ko mas tumibok pa ng mas malakas. Bigla ako nakaramdam ng ginhawa sa mga narinig ko mula rito. Say something please. Napapailing ako. Ayoko umasa Carter. Hanggat di pa kayo nagtatapos ni Ayoko ayokong umasa. Ayokong bigyan ng sakit ang puso ko. Kahit pa nararamdaman ko na to dahil sa isipin ko na may kayo pa rin. You said she's also special to your heart? Sa bagay, mas marami akong pinagsamahan. Mas kilala kanya kaysa sa akin. Titig na titig ako sa mga mata nito ng mga oras na iyon. Maniniwala lang ako sa mga salita mo if ever ititigil mong relasyon mo sa kanya at mananatili ka sa kasal natin. I promise to do everything para lang mapatunayan ko sa iyo ang lahat ng sinasabi ko. He kissed both of my hands saka ako nito kinulong sa kanyang mga bisig. Trust me, magiging tama rin ang lahat. Lulan muli kami na isang private plane na pag-aaring ng family Jones na siyang mag sa amin pa uwi sa Manila. This time kasama namin ang magulang ni Carter at ang iba pang mga kaanak nito. Napangiti ako na mapalingon kay mommy at sa mga kasambahay namin. My mom was resting, I know. Pagod ito at ang lahat ng dalawang araw na birthday celebration ng ina ni Carter na ginanap sa isa sa magandang tourist destination, ang Palawan Island. Ako rin ay sobrang napagod. Kaya hindi ko napigilan ang humikab kahit pa tinanghali na ako ng gising. Kung hindi pa namin flight pabalik ng Maynila, baka tulog pa rin ako ng mga oras na yon. Are you sleepy? Tanong sa akin ni Carter. Nang malingonan niya ako naghihikab. Yes, hindi pa pala ako nakakabawi ng pahinga. Tugon ko rito. Rest here and take some nap. Hinila nito ng masuyo ang katawan ko at sinandal sa kanyang bisig. Sleep now, my sleeping beauty. Ramdam ko ang paghalik nito ng masuyo sa aking ulo. My soul feels God at His kindness. Ang ginawa ko ay sumiksik pa sa bisig nito. I even snake my arm around his waist. Ang amoy perfume nito ang talagang gustong gusto ng pakinamdam ko. Pumikit ako at nag-isip. Binalikan kong aking gunita ang aming pag-uusap kahapon. Pwede na ba akong umasa o hindi pa rin? Oh God! Sa tingin ko'y unti-unti na akong nahuhulog sa aking asawa. God, ano bang dapat kong gawin? Ipaglalaban ang karapatan ko bilang asawa niya? Oo, feeling ko gusto niya akong piliin between his current girlfriend pero bilang babae? Nakakonsensya ako dahil kahit sang angulo, ako talaga ang may kasalanan. Umiksena ako sa maayos silang relasyon. Ako ang sumira sa pagmamahalan nila. Pero babae lang ako. I am not perfect. Lalot dahil sa kanya ko naramdaman ng ganito na hindi ko naramdaman kay Tamharo. Sa kanya ko nakita ang katangian na gusto ko sa isang lalaki. Sa kanya ko naramdaman ng pagtibok ng aking puso. I think it's love. I think I am in love with the man who I refused to marry two years ago. Mas sumiksik pa ako sa bisig nito. Gusto ko ipadamarit ang aking pagmamahal sa pamamagitan ng mahigpit na pagyakap dito. Hanggang sa hindi ko na namalay, napapaidlip na ako ng tuluyan sa mga bisig nito. Nagising ako sa isang masuyong dampi na pagising sa akin ni Carter. Dumilat ako at napagtanto ko. Nakalapag ako sa isang aeroplanong lulan namin sa isang pribadong paliparan. We're already here, sweetheart. Gising na at sa bahay mo na ipagpatuloy ang pahinga. Nandito na pala tayo. Naupo ako ng tuwed. Hinintay kong matapos ang lahat sa pagbaba ng aeroplano. Natulog ako sa buong biyahe. I'm sorry kung nangalay ka. Hinging pa o habang hinahaplos ang leeg ko, kusa nakaramdam ako ng pangangalay. Gumitito ng bahagya sa akin. It's fine with me. Ikaw, okay ka lang ba? Tumango ako rito. Yes, I am okay. Nagugutom ka ba? Oo, medyo. Then let's go and take our lunch first bago natin ihatid sila mommy mo. Ano yan na tinanguan ko? But we were running out of time. Papasok tayo sa office ngayon? Umiling ito. You should take some rest, Olivia. Bukas na lang tayo pumasok ng opisina. Since inutos ko na kay Drake na sikasuin mo ng company at itinan naman intusan kong dalhin sa bahay mga dokumento na kailangan ng lagdaan. Okay, ikaw ang bahala. Let's go. Iniintay na tayo nila mami sa baba. Tumayo ito at nilahad ang kamay niya sa akin. Nakangiti naman ako nagpahila dito. Ngayon ko mas napatunayan na ang sarap palang magkaroon ng isang Carter Jones sa buhay ng isang babaeng katulad ko talagang ginagawa niyang sentro ng buhay niya ang mga babae niya. At napakaswerte ang naranasan ni Cristel sa loob ng tatlong taon nilang relasyon. Kaya si Cristel ganun lang ang galit sa akin nang dumating ako sa buhay nila. Kung ako ang nasa lugar niya malamang, magagalit din ako lalo't may magbabago. I sighed. I was hoping sana makapili na si Carter sa aming dalawa ni Cristel. Kung magstay man siya kay Cristel, tatanggapin ko. Ng bukal sa loob ko kahit masasaktan ako na sobra. Tanga nito ang kamay ko habang palabas kami ng raplano. Nang hilain ko ito at iharap sa akin. Nagtataka tong tinitigan ako. Why? Lumapit ako sa kinatatayuan nito at tumingin sa mga mata nito. I just want to give you a reward, sweetheart. Kinabig ko ang batok nito at agad siyang siniil ng isang maring halik. At first, nabigla ito sa ginawa kong kapangasan. Ngunit di nagtagal, tumugon din ito ng isang mariin na halik sa labi ko habang ang mga braso nito'y nakapulupot sa aking bewang. Carter deepened our kiss, Kay hindi nakapagtataka na pareho kaming hinahabol ang hininga matapos sa isang mainit na halik. We both smiled at each other. Hinili niya akong muli pababa ng eroplano. I was so delighted. Sobrang kontento ako sa ngayon sa mga pinaparamdam sa akin ni Carter. Doon pa lang napapasya na siya ng husto ng puso ko. Di na bali yung katagang puso na gusto kong marinig mula sa kanya hindi ko pa narinig. Yeah, I was hoping that he will say it one time para mas buo ang saya ng puso ko. Carter brought us to a dining restaurant. Sobrang natakam na naman ako sa mga pagkain na sa mesa namin. It's like I am craving. Di ako nagtatakang ganun ako dahil normal sa akin mag-crave kapag malapit ng buwan ng dalaw ko. Every two to three months ako madalas magkakaroon kaya madalang lang ang cravings na menstruation stage ko. Unlike sa isang babae na tuwing buwan After we finished our lunch, hinatid na namin sila sa bahay. Thank you so much for inviting us to your Mother's Day, iho. Sobrang saya namin ng mga kasambahay ko at pati sila ay isinama mo. Pasasalamat ni mommy dito. Welcome, mom. Sa sunod, isama mo rin natin sila. Isa tong paraan ng pasasalamat sa kanilang pag-aalaga sa'yo habang wala si Olivia sa tabi mo. You are right, iho. Kaya napamahal na silang dalawa sa akin. Nakangiting sabi ni mommy. O siya, at kayo'y umuwi na rin sa bahay ninyong mag-asawa at nang kayo'y makapagpahinga na rin. Tumango ako kay mommy. Lumapit ako rito at hinalikan siya sa kanyang pisngi. You go to your room and rest, mom. Always take care of yourself. And always be healthy, okay? Ngumiti itong tumango. Of course, iha. I should be healthy always, lalo pa nga't umaasa na ako magkakaroon ng apo mula sa inyo. Namula ako sa tinura ni mommy. We really need to go, mom. Dahil may gagawin pang trabaho ang asawa ko. I just said, trying to escape her topic. Sige, kayo umuwi na. Mag-ingat kayo, iho. Mag-ingat ka sa pagmamaneho. Bilin pa nito kay Carter. Pagkarating namin sa loob ng bahay, nagpaalam agad ako kay Carter. Naakit na ako sa aking silid. Habang ito'y kausap si Tina nang sa malawak na sala. Naghilamos sa nilinis ko agad ang buong katawan ko dahil sa naiinitan ako at pakiramdam ko. Na matapos ako magbis ng preskong bestida, lumabas na ako ng aking dressing room. Hindi na ako nagtaka pa na naroon si Carter. Tulad ko, nakapagbis na rin to. Where's Tina? She already went back to the company. Sagot pa nito sa akin. Ah, okay. Naupo ako sa tokador at ang sukulay ng aking alun-alun na buhok. Nakita ko ang pagtayo nito at lumapit sa direksyon ko. Nagtataka ako dahil may hawak itong isang maliit na kahon. I have something to give you. Aniya. Ano Nagangat ako ng tingin sa mga mata nito. Ano 'yon? Binaba niya ang katawan niya sa likod ko. Pinatong nito ang mukha sa balikat ko. Here. I am sure you will like it. Sabi nito at sa kabinoksan, ang isang kulay asul na kaheta sa harapan ko. Here. Wow hindi ko na nga mapigilan pa ang paglaki ng mga mata ko sa so, ibibigay nito sa akin. Ito yung Pandora Spring Bracelet. Yes, yan nga yun. Wow, you bought it? Nang niningning ang mga mata ko sa bracelet na iyon. Still, gandang ganda pa rin ako sa disenyo niyon. I just bought it for you. Anito na kinuha niya sa box at isinuot iyon sa kamay ko. For me, hindi ako makapaniwala nasa sa akin yon. Of course, it's yours. Ngayong araw ko lang naisipan ng bigay sa iyo to. Lagi ko kasing nakakaligtaan. You always wear it, okay? Ang pakiusap pa nito. Masayang tumangutang ako habang ang mga mata ko'y nasa Pandora bracelet na nasa kamay ko. Ginalaw-galaw ko pa ang kamay ko kusa niya yun inilagay. Oh, this is really beautiful. Tumayo ako at yumakap na mahigpit dito. Thank you so much. I softly claim his lips. Tinagon niya naman iyon ng kasing suyo. When our lips get parted, ay tumingin kami sa mata ng isa't isa. Wala ni isang salita ang namutawi sa pagitan naming dalawa nang halikan muna niya ang aking labi. That time, mariin at mapangangkin. Inikot ko sa batok itong aking mga braso at siya naman, kinilong ako sa kanyang mga bisig. Pumikit ako habang tumutugon sa mga halik niya. Naramdaman ko ang unti-unting paggalaw ng mga pala dito sa aking likod. Hinayaan ko ito sa kanyang ginagawa hanggang sa ang labi nga nito ay gumapang na sa aking leeg. Napasingha pa ko nang maramdaman ko ang paglakas nito sa hok ng brako at napaungal ako ng mahina nang sinakop nito. Nang isang palad ang dibdib ko, Carter, halos anas ko sa pangalan nito Napananok ako ng tuluyang mahulog sa sahig ang suot ko na bestida at bra. Para kung hinihinga lang tuluyang baba sa aking dibdib, ang mainit na labi nito. Oh, Carter! Napapatingala lang aking ulo sa ginagawang parunod zone ng labi at dila nito sa aking dibdib. Hindi ko mapigilan ang aking malakas na ungol nang tinungo na isang para dito ang gitnang hita ko. Carter, God! Napapasabunot ako sa kanyang buhok. Dahil sa nakakangilong sarap na kanyang pinalalasap sa akin na mga oras na iyon. Yes, sweetheart. You want more? Halos bulong nito habang daliri nito nito'y marahan na naglalabas-masok sa loob ng aking iwa. Yes, I want you. I want you now, please. Right now, sweetheart. Halos pabulong ko rin tugon dito. He smirked. Nagkaroon ng sariling pag-iisip ang aking mga kamay. Mabilis sinubal ang kanyang mga saplot sa katawan. Now? anas niya sa akin. Now please, now! Oh Olivia! Ungol nito kasabay ng malakas na pagbayo. Mariin akong kumapit sa kanyang katawan. Hinuli ko ang labi nito at doon ko binuhos ang ligayang aking natatamasa. Kumalik ako na mariin sa kanyang labi hanggang ang labi naman nito gumapang patungo sa aking leeg. Hindi pa to na kontento. Tinangay pa nito ang katawan ko patungo sa gilid ng kama. Carter faced me on the queen-size bed and he stand behind me. Shit! Mahigpit ako napakapit sa mattress ng kama dahil sa pinag-isa ng muli nito ang aming mga katawan. Carter, please, make it faster. I again ask him, hoping he will listen. Ngunit di pa rin ito ginawa. I make him stop. Todo to nakangisin ang malingonan ko ito. I am so desperate at that time, kaya hinila ko ito pahiga sa kama at ginababawan ko agad ito. Kitang-kita kong pagpikit nito at paglunok sa ginawa ko. Ayaw mo ha? Ayaw mo? Oh, sweetheart, let's move faster. Wika nito at pilit pang inalalay ng bewang ko para bilisan ko ang paggalaw sa ibabaw nito. Gumisi ako rito habang gumagalaw ng marahan. Inalis ko ang kanyang dalawang kamay sa aking bewang. Are you asking me to move fast? Tumango ito. Yes, please. Pagigil itong gumalaw sa ilalim ko. Mas gumisi ako. Ano ka ngayon? Kanina tuwang-tuwa ka habang binibitin ako, ha? I am sorry, please let me do the job. Tiis na tiis na ito sa pananudyo ko sa kanyang ibabaw. Umiling ako rito. No, I want here, sweetheart. I want to lead this for a while. Napapaungol kong wika dito. Go on, just let me guide you. Napapatingala ang ulo ko the way Carter guided my hips. Bumilis to ng bumilis sa paggalaw ng aking bewang habang may gigil din ang bawat galaw nito sa ibaba ng katawan ko. Nang hindi ito na kontento, tuloy nitong pinagpalit ang posisyon ng aming katawan. Ang buong silid na iyon, tayong halinghing lang namin, ang marinig. Halinghing na walang katapusan ng katipatapos ang pagninig naming dalawa. At mas namalakas pa yon sa bawat mabilis na paggalaw nito sa ibabaw ko. I am so near Carter. Pinanggigilan ko ang pagkakakapit ko sa kanyang braso nang muli ko na namang naramdaman ang pagkamit ko sa pinakarurot ng aking kaligayahan. Let's come together, Olivia. I'm also near. Let's come together. Gigil na gigil din to sa bawat pagbayo sa aking ibabaw. Hanggang sa mas bumilis pa ito ng mas bumilis, habang ako namay sinilubong ang bawat paggalaw nito sa akin. Naubusan na kami ng hininga dahil sa sarap na aking naramdaman. Hindi na rin to tumitigil hanggang sa naramdaman na naming pareho ang unti-unting pag-abot ng aming soktulan. Kagaya ng lagi nitong ginagawa, ay maingat nga akong hinila at iniunan sa kanyang mga bisig. Tumingala ako rito. Are you satisfied? Mulong ko rito. Buho ba ang tiyan nito sa akin saka ngumiti at tumango? Always satisfied. You? Balik tanong nito sa akin. Yeah, always. Nakangiti kong sagot dito. Humalikto to sa noo ko ng napakasuyo. Rest now, cause I know you are tired, sweetheart. Tumango ako at ngumiti. Palagi mo akong pinapagod. Bulong ko rito kasabay ng pagyakap sa katawan nito. Sorry, I just can't help, sweetheart. Palagi mo kasi akong pinapagod. Bulong ko rito sabay ng pagyakap sa katawan nito. Sorry, I just can't help, sweetheart. Huwi ka nito sabay ng matamis ng ngiti at kindat sa akin. And I cannot help but like it. Marapok ata ako pagdating sa iyo eh. Kumindat ako rito gaya ng ginawa niya. Ngumiti ito. That's good. Para hindi ako mahirapang ang kinin ka dahil akin ka lang naman. Oh, napapatango ako rito. Yes, bakit? Huwag mong sabihing itutuloy mo pa rin ang relasyon mo. Doon sa lalaking nakita ko si Maldives. Nakakunot na tanong nito. Umiling ako at gumiti dito. He only just props. Props? Tumaas ang kilin nito. Si Tamaro, he only becomes my boyfriend for only a day. I know, magtataka ka. When I see your call from my best friend that my dad is in a critical condition, nag agad akong putulin ang ugnayan ko sa kanya bago ako umuwi noon dito sa Pilipinas. Then, why did you break up with him? Kahit nasa mukha nito ang pagtataka. Bumuntong hininga ako kasi handa na ako. At inihanda ako na rin ang buong sarili ko na pumayag sa matagal na nang gustong gawin ko ang magpakasal sa anak ng kasosyo niya sa iyo na walang bigla ang ngiti nito sa kanyang labi at naging seryosong mukha nito. That means, hindi ka napipilitang magpakasal sa akin? Umiling ako. Hindi na, dahil tinanggap ko na nang buong buo sa sarili ko na ikaw talagang maging asawa ko. Kahit sa kapirasong papel lang. Ang di ko lang naman akalain na may girlfriend ka na pala. Kaya mapipilitan kang magpakasal. Hindi ko natapos ang sasabihin ko nang kinintilan ako nito ng halik sa labi ko. I just think it's his way to stop me from talking. Shh! Do not think that way. di ba? may usapan tayo? Just trust me, okay? Lumunok ako at tumungo rito ng marahan. Will you trust me? Tanong ito na sa mga mata ko nakatitig. I will wait, and I will trust you. Tanging sagot ko rito. Di na ito muling nagsalita. Kaya ang ginawa ko na lamang mas sumiksik pa ako lalo sa kanyang mga bisig at pinapakiramdaman ko ang humalimuyak na pabango nito na palagi kong hinahanap. Pumikit ako nang maramdaman ko ang paghalik nito sa aking noo. Bilang tugon ko rito, hinigpitan ko rin ang yakap sa katawan nito hanggang lipa na ng kadiliman ng aking gunita at ilahin na ng antok ang pakiramdam ko. Ano kaya ang gagawin ni Carter para maging maayos ang pagkasama nila ni Olivia? Handa na ba siyang bitawan si Cristel at kampalan ng pagiging asawa kay Olivia? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.